Leiomyosarcoma sa pandaigdigang konteksto, international view, global epidemiology, gaano kabihira at saan madalas nakikita. Rarity worldwide, ang Leiomyosarcoma o LMS ay kabilang sa mga rare cancers. Sa buong mundo, maliit lang ang porsyento nitong kumpara sa lahat ng cancers. Pero isa ito sa mas kilalang subtypes ng soft tissue sarcoma o tinatawag nilang STS dahil sa pagiging aggressive at sa lawak ng pwedeng pang-umpisahan: uterus, retroperitoneum, extremities, blood vessels, GI tract at iba pa. Age at sex. Mas nakikita ang LMS sa adults, middle-aged to older adults. Ang uterine LMS syempre ay sa kababaihan at may mga report na mas madalas ma-misdiagnose bilang fibroids sa simula. Regional registries. Iba-iba ang datos per region dahil sa disparities sa cancer registries sa mga bansang may matatag na registries, halimbawa ilang bansa sa Europe, North America, Japan, Australia. Mas malinaw ang bilang at outcomes. Sa ibang low and middle income countries or LMICs, madalas kulang ang kompletong datos dahil sa underdiagnosis, underreporting at limitadong access sa pathology at imaging. Trend. Habang dumarami ang awareness at gumaganda ang pathology standards, mas nagiging accurate ang pagkilala sa LMS kumpara sa dati. Gayunman, hindi pa rin ito kasing kompleto ng data para sa mas common cancers, kaya mahalaga ang international collaboration. International standards, classifications, grading at staging. WHO classification. Sa buong mundo, ginagamit ng mga pathology ang World Health Organization classification para i-define ang sarcoma, kasama ang LMS based sa histologic at molecular features. Grading. FNCLCC. Ang French FNCLCC grading system ang madalas gamitin para sa soft tissue sarcomas. Tinitingnan ang tumor differentiation, mitotic count at necrosis para ma-assign ang grade 1 to 3. Mas mataas na grade, mas aggressive. Staging. AGCC or UICC, TNM or global ang paggamit ng TNM. Staging para sa solid tumors. Sa sarcoma, mahalaga ang T, size at depth, N, lymph nodes, M, metastasis at G, grade. Ito ang basihan para sa prognosis at treatment planning sa iba't ibang bansa. Diagnostic best practices sa iba't ibang bansa. Central Pathology Review. Sa maraming sarcoma centers sa Europe at North America, nire-review ulit ang slides ng biopsy ng sarcoma pathologist. Bakit? Mataas ang risk ng misclassification kung walang sarcoma expertise, lalo na sa uterine tumors na pwedeng mapagkamalan na or benign fibroids. Imagine, MRI para sa extremity or soft tissue masses, CT scan para sa chest, abdomen, pelvis, lalo na kung retroperitoneal kung titingnan ang lung metastasis. PET or CT, hindi laging kailangan pero helpful sa ilang scenarios. For example, staging or equivocal findings. Biopsy technique, core needle biopsy ang mas preferred kaysa fine needle aspiration para mas maraming tissue at mas accurate ang diagnosis. Sa uterine masses, surgical specimen minsan ang unang nagbubunyag ng LMS kapag inakalang fibroid, surgery lang sana. IHC, immunohistochemistry. Karaniwang positive ang LMS sa smooth muscle actin, Desmond at H-Caldesmont. Ito ang tumutulong ihiwalay sa ibang spindle cell tumors. Standards of care. Ano ang karaniwan sa iba't ibang healthcare systems? Surgery, global goal, R0 resection, clear margin. Kapag retroperitoneal LMS, madalas kailangan ng complex surgery sa high-value centers dahil sa proximity sa vital organs at vessels. Sa uterine LMS, typical ang total hysterectomy. Ang pangtanggal ng ovaries ay individualized depende sa edad, menopausal status at clinical consideration. Radiation therapy or RT. Ginagamit pre-op para pilitin ang tumor or post-op para mabawasan ang local recurrence.
depende sa site at risk profile. Access sa modern technique gaya ng AIMRT or VMAT or proton therapy ay depende sa bansa at center. Systematic therapy, anthracycline, namely doxorubicin, ang long-standing backbone sa advanced STS kabilang ang LMS. Gemcitabine o plus docetaxel ay karaniwang option sa metastatic or unresectable LMS sa maraming bansa. Trabectedine or trabectedin ay ginagamit sa ilang rehiyon para sa advanced liposarcoma, leiomyosarcoma. Pagkatapos ng unang linya, availability depende sa regulatory approvals at reimbursement. Pazopanib, isang multi-tyrosine kinase inhibitor ay ginagamit sa ilang STS subtypes. Ang eligibility at access ay nag-iiba per country. May ibang agents na case by case ayon sa guidelines, clinical trial data at access. Halimbawa, dacarbazine based o enrollment sa trials. And then of course, multidisciplinary tumor boards or MDT. Sa mga bansa na may sarcoma networks, mahalaga i-present ang kaso sa MDT. Surgeons, medical oncologists, radiation oncologists, radiologists at pathologists para personalized ang plano. Number 5, global guidelines at kung paano magkakaiba-iba ang recommendations. NCCN US at ESMO Europe guidelines ang madalas na reference worldwide. Meron ding national guidelines, example ang UK, Canada, Japan na nagkaangkop sa local resources. Core principles pare-pareho. Tama ang diagnosis, achieve surgical margin, consider RT at pumili ng systematic therapy ayon sa stage, site at patient factors. Variation lumalabas dahil sa access sa drug, insurance coverage, availability ng proton centers at clinical trial infrastructure, access and equity. Manghamon sa low and middle income countries o tinatawag nilang LMICs, late presentation. Dahil sa kakulangan ng awareness at screening, maraming pasyente ang dumarating na advanced na. Pathology limitation, kulang ang access sa sarcoma expert pathologist at advanced IHC. Mas mataas ang risk ng misdiagnose. Drug availability and cost. Hindi lahat ng chemotherapy at targeted therapy available o covered ng public insurance. Travel burden. Kadalasan kailangan magbiyahe sa major cities or abroad para sa surgery or RT or clinical trials. Solutions. Magbuo ng referral pathways patungo sa regional sarcoma center. Telepathology or telemedicine para sa slide review at MDT discussions. Local guidelines na realistic at resource adapted. Special population, kababaihan, senior at bihirang scenarios. Uterine LMS. Maaari ma-misdiagnose bilang fibroids until surgery. Kung may rapid growth, postmenopausal bleeding o typically features, mas mataas ang index of suspicion. Fertility considerations sa younger patient, napakahirap ng decision making. Kadalasan priority ang oncologic control. Older adults, maraming comorbidities, treatment plans kailangan templahin ang efficacy versus tolerability. Pregnancy, bihira at complex, kinakailangan ng top par MDT sa tertiary center. Metastatic disease, international approach. Long metastasis ang pinakakaraniwan. Pulmonary metastasectomy or surgery para sa lung ay case by case sa centers na may experience. So yes, that's the international information when it comes to this leiomyosarcoma or LMS. I just wish lang dito sa Pinas magkaroon ng maraming mga doktor na kung saan nagsispecialize ng sarcoma, and not only in Luzon, sana magkaroon din ng dito sa Mindanao as well as Visayas. And then napansin ko din dito sa atin parang walang palliative care unlike other countries. Sana magkaroon lang naman ang mga hospital ng palliative care doon sa mga taong may taning na ang buhay. Then there's a need of enhancement when it comes sa medical system dito sa Pinas. So anyway, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Keep safe and stay healthy.